nadagdagan po yung PayPal balance ko, naging 146 pesos. What's up guys? So for today's video is tuturuan ko po kayo kung paano mag cash out ng nakuha nyo na points sa BuzzBreak to PayPal accounts. So let's go! So, ayan guys, nandito po tayo ngayon sa aking PayPal account. At makikita nyo dyan guys, ang remaining balance ko is 121.44 pesos. At punta na po tayo sa BuzzBreak at mag-cash out tayo. Pwede nyo po ito guys i-download sa Play Store. So, ayan. Pagkatapos, punta na tayo sa wallet. Then, may 4 na pagpilian tayo guys. Invite friends, cash out, cash in, free points. So, dahil magka-cash out tayo, pupunta tayo sa cash out. So, ayan. Click natin. Then, makikita kayo na 3 pagpilian. So, ayan. Dahil 26.97 yung balance ko, sa 24.11 tayo na magka-cash out. So, ayan. Click lang natin. Then, depende sa inyo guys kung Gcash ba o PayPal. So, sa akin, PayPal muna. So, click lang natin yung cash out. Medyo mabagal. So, ayan. You will receive the cash out within 48 hours. So, ganun lang kasimple guys. So, ayan guys, no? Pending na po yung cash out natin. So, ayan, punta tayo sa cash out history. Then, click natin yung pending. So, ayan, makikita nyo dyan guys yung transaction nyo. Pasok na po yung kinash out natin kahapon sa BuzzBreak. So, dyan guys, mababasa nyo. BuzzBreak has sent you 0.5 US dollar. So, ayan, check natin sa PayPal kung nakapasok na po yung kinash out natin. So, ayan po, makikita nyo, nadagdagan po yung PayPal balance ko, naging 146 pesos na. Legit paying up talaga ang BuzzBreak guys. So, ayan, download na kayo. So ayan guys, no? Thank you po sa manonood. I hope na may natutunan kayo. So don't forget to subscribe my YouTube channel, Rans TV. So maraming salamat po.